Ayan guys, nagpakita ng mayon kaso against the light. Oo, kaso against the light, kaya madilim na. Yan ang dagat oh, kumikinang. Ganda ng paligid, nakaka-relax dito eh. Yan ang mayon oh, grabe ang ganda. Yan, dagat pa yan, palibot dito, dagat yan. Dagat sa banda dyan, mas bati na dyan oh, no? Sa banda dyan.